Piraso. Ito, malaki na po yan. Tapos may pusit kalawang, no? 160 po ang kada kilo. Malaki na po yan. Ang ganda po na. Ano po? Nakatanggal po. Shoutout sa inyo mga idol. Advance Merry Christmas po. May presyo na po dito yung mga gulay po nila, no? Meron po dito ang piko, matamis, sambale, 60 po ang kalahati. Yat. Ang ubas po ay kalahati, no? 50 pesos. Shoutout sa iyo, ate. Baka mananawagan ka, ate. Baka may hinahanap ka. Ayaw niya eh. Thank you. Ano kilo niyan, boss? 150 lang. 150? 150 ang kada kilo po ng salmon head. Mababa na po yan dito sa Malabon Fish Market, no? Tilapia Pampanga, oh. Tilapia 120 buwan. 120. 150 po ang per kilo. Sariwang-sariwa po yan, oh. 150 lang po ang kada kilo po, no? Shoutout, Boss Lando! Kapagman! Ba't alam mo? Sana laging safety! Ano? 180 po ang kada kilo. Ang sarap. Ano? Ang ganda po ng chaveta. Magkano to, idol? 150. 150. Kwento na lang. Lapo-lapo pare. Ito no. Po rito, no? Sariwang-sariwang bikaw po. Wow. Kano kilo bisugo? 160! 160. So 160 po ang per kilo ng bisugo, no? Fish. 360 po ang kilo. 280. Ate. Ay. Shout out. Sili. Hey! Ito namin mga putahe. Alimango. Timango yan, boss. Boss, ano tayo? Nakalimutan ko ang Boss Lando. Boss Lando. Wala si paring Mert eh. Ay, bebenta mo na yan. Nabenta na ito, Ano itong ano mo? Napahita. 20. Sandala lang sa'yo. 120. Alright, so good morning po sa inyong lahat. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update po ng mga presyon po dito. At sitwasyon, tingnan na rin po natin ang kanilang kalakaran po ng pagbebenta po dito. Kung tumaas ba o bumaba po ang mga presyon ng isda. So, tara, let's go. So, walang tayo nakikitang yellowfin tuna dito kay Idol, no? Ang nakikita po natin ngayon dito, ang paninda niya po ngayon bangus. Bangus dagupan po. Isang piraso po, 100 pesos po, no? Ayan, no? Dagupan, bangus. 100 pesos po ang isang piraso. Ito, malaki na po yan. Tapos may pusit kalawang, no? 160 po ang kada kilo, no? Malaki na po yan. Ang ganda po ng pusit kalawang po natin dito sa Malabon Fish Market. Lakan tuna ngayon, no? Kasi wala tayong tuna ngayon quality. Kala ko, mayroon pang bagsak na yun, eh. Mahal pa. Pati yung hipon, no? Wala rin, eh. 180. Pakyawin ka rin ng yellowfin. Kung di pa masyado maganda. Hipon ang pinakamahal yun, hipon. Hipon. Okay, boss, thank you. Tapos meron din po dito mga galunggong. Yan. Kung nakikita nyo po mga nakalatag na po yan na per plato, 100 pesos po yan, ha. Yan po yung mga tumpukan po dito, no. May tilapia rin pong Batangas, 100 pesos po ang per kilo.
So, mababa pa rin po ang presyo po ng mga isda. Tapos may mga gulay-gulay rin po dito, no, sa gilid po ng fish market. Ronald, sa mga suki nyo. So, shout out sa mga suki ni ate. Wala ng taong. Punta na po kayo rito. Ilabas niyo na rin po yung mga 13 months ninyo at ibili na po dito ng mga tinitinda nila rito sa Malabon Fish Market, no? Meron po tayo ditong atay balunan. 140 pesos po ang kada isang plastic. Ang leeg po, 80 pesos po, no? Ganyan po yung mga presyon po dito ngayon sa nakikita po natin sa Malabon Fish Market, no? At mga gulay po, ayan, no? May mga presyon na po. Nakatanggap po. Shoutout sa inyo mga idol. Advance Merry Christmas po. Ay mga may presyon na po dito yung mga gulay po nila, no? So sa prutas po, tingin po tayo kung ano po yung mga presyon nila. Meron po dito piko, matamis, sambales, 60 po ang kalahati. Yat. Ang ubas po ay kalahati, no? 50 pesos. Shoutout sa'yo ate. Baka mananawagan ka ate, baka may hinahanap ka. Ayaw niya eh. Thank you. So ang mga prutas po ay mababa rin po ang mga presyo po nila dito, no? Pero pag papalapit na po ang Pasko, tiyak po sigurado magtataasan na po ang ating mga prutas. Sigurado yan. Bagong taon, magtataasan yan. Hindi lang. May kiko, oh. Pasko pa lang. 50 pesos po ang kada kilo po ng kiko. Kalahati po 25 pesos, no? Hindi ng bagong taon yan. Napalapit na yung Pasko eh. 150 kalahati. Tapos may papaya po dito, oh. 70 lang po, oh. Dito po yan sa gilid po ng Malabon Fish Market, no? Kuya, salamat! Lahat po, 100 pesos po. Kain ka lang po mga. So 40 pesos na lang po ang kada kilo po ng kamatis. 20 po ang kalahati. Ang repolyo, mababa na rin po ang presyo, no? Mas mababa. 20 po ang kalahati. No, ang kada kilo po is 40 pesos. Salamat kuya. Bada, tahong. Oh, igat. Malabanos po yan, oh. 50 lang, 50. Ayan, oh. 50 lang daw po. Tawilis. Tapos, ulo ko ng cream dory. Galunggong. Alright, so mga may presyo po, no? Sobrang baba po ng mga prutas po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Kasi kalawang, oh. Tapos may mga tinda rin po ditong ulo ng salmon. Magkano na kilo niyan, boss? 150 lang. 150. 150 ang kada kilo po ng salmon head. Mababa na po yan dito sa Malabon Fish Market, no? Tapos tilapiyang Pampanga, oh. Tilapia, 120 buhay. 120.
Idol, magkano na galunggong mo ngayon? Nagbago ba ang presyo? 180 Ah, 180. Bumaba po ng 20 pesos, no? Yung nasa Tumpok, ganun pa rin, sandaan pa rin. plato po, 100 pesos po ang tumpukan. Yeah, Idol, salamat. Oo. Thank you. Mais po, isang piraso po, 10 piso. Dito po merong dang balsa galunggong, no? 150 po ang per kilo. Sariwang sariwa po yan, no? 150 lang po ang kada kilo po, no? Kapagman! Ba't alam mo? Sana laging safety! 120 po ang yellowfin tuna, no? Lapaninda? Sariwa ng hinuli. Yellow pin. Bukas tatambak ang tao, Boss Lando. Oo, sigurado yan. Oo. Kaya ano nga natin? Puro Christmas pa ng 13 month eh. Liipit pa ng mga HR. Babawi na sila bukas niyan, sigurado. Pero mababa pa rin presyon ng mga isda, no? Hindi pa rin siya maano, kahit palapit na ang Pasko. Yung ipon niya kanina, hindi 380 na yun sa amin. Pero talagang ano, yung mga Mahal nga daw ang hipon ngayon. ipon ang tumataas. Gete, salamat po. Ikot po muna ako. So, meron po dito mga pugita, no? 180 po ang kada kilo. Kaya ang sarap. Ito po, lapu-lapu po, 130 po, kada kilo po. Hipon po, 250. So dito po, meron pong isang tiyabeta, no? Ang ganda po ng tiyabeta. Magkano to, Idol? 150. Ah, 150. Kwenta na lang. Lapo-lapo pare. Dito, no? 130. Nakita ko natin. Tapos may bikaw rin po, no? Yan, 150 po kada kilo. Sa'yo to, Idol? Sa'yo to? Galunggong. Ah, boss. Sabi ito. Jabeta to eh. Tay, jabeta to. Ikot lang ako. Ikot lang ako. Tapos may bikaw po rito, no? Sariwang bikaw po. Tapos tilapia po dito, tilapiang Batangas, 120 po kada kilo. Ang laki pong tilapia. Lalaki ng buwala. Laki po yan, no? Pang-ihaw po, no? Tapos ang kilo po kayo ng hipon po ngayon, 400 pesos po. Talagang nagtataas po ang presyo ngayon ng hipon. Pero magaganda pong klaseng hipon po yan, no? Big size po, no? Ang hipon. Kasing ganda ng tindera natin dito sa Malabon Fish Market. Mamaya namin, meron pa kami. Salamat! Dito 340 naman po ang kilo. Bisugo po, oh. Wow. Gano'ng kilo bisugo? 160. 160. So 160 po ang per kilo ng bisugo, no? Sa balsa galunggong, 150 po ang per kilo. Tapos ang alakaak po, no? 120. Tapos ang 80 pesos po ang kilo ng tawilis. Kaya mga tumpukan na po, no? Ang yellowfin tuna po dito, 130 po ang kada kilo.
So dito po, 100 lang po ang kilo. Hipon, 360. 360 po ang kilo. 280. Ate. Ito, pagi. 100 po ang tumpok. 100 lang yan, kapal bobo. Ayan o. Tapos may mga alimasag din po, no? Masag, dorado, papakol. Taniki. So, nandito na po at kung maghahanap po kayo ng mga murang isda, punta na po kayo dito sa Malabon Fish Market, no? Mura lang dito. Ano, murang-mura po yan, no? 120 po ang kilo po ng yellowfin tuna. Di pa tayo sumasahod eh. Wala pa. Good, Alex. Wala sa Gato siya rin. Hey, Jack. Hey. Outfit check. Boss. Ay. Shout out. Sino eh? Hey. Ito namin mga putahe. Alimango. Timango yan, boss. Boss, ano tayo? Nakalimutan ko ang pangalan. Boss Lando. Boss, Lando. Wala si Paring Mert eh. Tambahin Eh, niya. bebenta mo na yan. May benta na to, boss. Alam, ito boss, shot mo si Boss Ed. Boss Ed. Adrian Pogpak. Ayun si Daya, boss, oh. Yan, sariwa yan, boss. 50 lang yan. At 50 lang po yung tumpukan, no? Baka sabigat siya eh. Thank you. Idol, nandiyan ka? Hoy, Muslando. Pinabait Ano? na yun na lang. Sanay naman mga suwi ko, pumapasok naman dito, Muslando. Mm. Pumapasok naman dito. Mm. Eh, sinasanay ko na dito pumeso kasi mga... Malamig kasi rito, di ba? Hindi. pag Kasi doon pag doon ka, mabibilad ka doon eh. may huli ba? Hmm. Nakakaiwas ka na. Dito, di na ako kalipat-lipat. Tapos Lando, ba't ngayon ka lang nag-ano? Hindi kasi... Hindi na ako panalo. Oo, Sabado, Linggo. Ayun, mga baka, torsilyo, espada. Magkano ngayon itong ano mo? Nabayita? 20, sandala lang sa'yo. 120. Yan po, mga tindahan niya po rito, no? Mga iso. Mga iso yan, mga iso. Tapos itong dagat. Itong dagat. Yeah. Ito nga ako. Labong nga, labong. Ang ganda ng hipon, no? Malamera, i-bike mo. Alright, dito yung kapisuko, oh. Ano pag isuwi? Mango. So, nakita na po natin ang kaganapan at sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Unti-unti na pong dumadami ang mga mamimili po natin dito. So, ganoon pa rin po yung mga presyon po nila, no? Parang mas bumaba pa po yung mga tinda nilang mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Talagang panalo po sa ating mga mamimili at sulit na sulit po talaga ang kanilang pagpunta po rito, no? So alright, so ayan na po at nakikita po natin ang sitwasyon, no?
So, shout out nga po pala sa Team Mandirigma, no? Kay Pelong TV, John Boon Vlog, Pansulayo Vlog, Macbera Vlog, Dan Bernil Vlog, at kay Kuya Ed. Pati na rin po kay Tardons TV na lagi rin po pupunta po dito sa Malabon Fish Market upang update po kayo lahat sa mga presyuhan. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mga video. Pakisuportahan po, Boss Lando Explorer. Maraming salamat sa inyo. God bless po. Bye-bye.